Nya ni, dito yung tiima. May butterfly ako, oh. Dito ni ima niya nga pumampanaw. I have a butterfly pet. May butterfly ako sa kamay. Ni nga pumampanaw, Jake. Ayaw niya umalis o kahit pinapaalis ko. Maliligo si Maximus. Maximus having a bath. Apay, tudugan latan? Ay, ipapati. Amo mga kiktoten ha, baka no. Putalan na ka. Dala tayo makikita. Dala ka makiktot? Hey! Hey! Takayo unig. Takayo unig. Huwag mo kami. Wala kita mahawa po ang panaw ni. Di tabo. Wala nga po ang panaw. Nagamo dito nga butterfly kanya ako ni. Ang gandang butterfly oh. Ayaw umalis sa kamay ko. Oh. Teka garod, lagay kita sa bote. Ay hindi, sa ano. Niti mo yan. Ayan. Nakikita mo nga po ang panaw. Ayan. O, andyan lang siya, oh. Oh. Maliligo si Maximus. Mama, danom. Dapat sabon na ni Maximus. Oh, ay, ang kangat na likod na pang ha. Baka kugta. Ni inom mo lagi to yan. Oh. Oo. Dapat mo. Mabaybay to dito, tumal lang to dito. Ag-settle down to may lang data. Oo. Neng ka mapantasango na ata di na kanto. Allah. Oh! Ha. Bukati, jaya na. Pugsita mo. Ay. Oo. Allah, oh. Tumulog kaya. Ayaw niyang maano eh. Baka malaming tawan di buoknan. Oo. Oh. Ho. Guri ka pa. Pag settle down din pa. Oo. Dito pa lang, Jake. Oo. Oo. Ngayon ka mapantalikod na ah. Ho. Ho. Bagong gupit siya, ayaw niyang maligo. Oo. Lamikin sa amin ni Maximus eh. Pagsitam ko man ah. Oh. Paula. Paula. Sino Paula data? Paulo? Paulo gayam dito. Paula G. Manang na. Mapandamangan tipids. Oh.
Masabsabo ng pay DJ? Saan ka mapantasangon na? Wala ni Snoopy. Oh. Wala. Pampaligo ni Maximus, iniinom ng mga kambing. Ay, di aparenta. Bareta, nasabon. Hindi magsabon niya ito nila. Ang umay. Yan, shampoo niya. Oh. Ala, buting pa ni Tanderin. Buting ni Tanderin. Oh. Ah. Hindi ka malagkam na. Oh. Gusto na, shampoo yung tunod na buok na. Tata, no need shampoo. Shampoo na ba yung Bati lang. tumati na kayo? Kaya dapat kaya kasi ang magtigos. Taman no ni Jake Mangdigos. Pagkalnaem pa, itano ko ah. Dito sa kaman na. Discard tayo amin. Bayad ang araw ito ay. Simple mo ina na sa pikat tingilawan. Diyan na sibo. Ininom na. Suyat-suyat ka. Ako na magkinikto ni Papang sa gano'n. Rani. Nagadunga sa uyo. Na kayo ito mga rani din. Kasi siya ang kumkuman ko naman yun. Buting kita, ay di. Dasal ko nga digosan na Jake no talpal. Pag. Ano? Oh. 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 Pagtalnaan pa basti.
Perfect ko naman. Perfect ko naman. Dinagyan lang ako. Dinagyan lang. Matapos din. Ikay na man DJ, iwaik ta, daw tumayin, tantulawa ko. Right? Ako DJ ako. Siyempre, talahin. Bayda? Tumarin? Nagataen dati na yan. Ayaw ko bago na tayo. Wala ko pwede. Bray! Malakaman danom tata. Na? Malakaman danom tata Jake no kaya na. Ang gagyan sa ano na. Pwede ba hindi ka dikaton? Ito nagkit ng mga yatin. Basta di kaya na. kastak Ang kaya nagitabo. Dahil kami ni laya mo di tabok ka, makwama siguro ah. Hindi dahil yan. Nema si Dege. Mas may nagpipikos ko. Well, ang natabo. Natabok ka kasla matreten. Doon. Minum pa yan. Jay, kuha na. Yan na.